ointment. Hmm? Padala yung ointment. Bakit? Nabalian ako. Ano ba ito? Suka? Hindi. Sauce. Hanghang. Mangan yan. Suka. Hanghang. Ano yung ito? Hmm? Ano yung ito? Ganun din. Ganun. Ganun din. Wala ko tatlo. Hindi, ito yung iba. Chicken to. Chicken yan. Kaiba yan. Ha? Kakaiba yan. Ay mo yung sauce. Hmm? Ano? Ako ayaw mo. Yan. Ayaw ko ayaw mo. Kunti na lang sa akin. Pwede pa mo eh. Ha? Pwede pa mo eh. Basta ganitong oras. Mga Jollibee, McDo, Inasal. Lumog yan. Lumog eh. Sarap din naman ng Singapore chicken rice nila. Iba ang lasa. Okay, pantay na.
Ito na yung kinakain natin. Ito, chicken. Ito parang, ano tawag nun? Parang lechon kawali. Apat na klase lang ang ulam nila. Apat na klase lang. Gusto mo na, nakakain. Ha? Gusto mo na. Susi mo. Ano, sabi mo.
Bali.